papasok tayo ng bundok. Hindi maganda bro, hindi pwede. Sugi mo talaga. Malayo to, malayo. Hindi siya. Talaga pinapasok ni madam to yung ano, 800 niya. Pinapasok niya to. Talaga papasukin mo to bro. Nag-iisang deliver ka dito, papasukin mo. Ano yun? Bundok bro, bundok. Nag-isa ka lang dito kung deliver. Sa bundok. Wala, hindi na lalabas bro. Talagang ihatid mo to. Pinapasok namin to bro sa Gianti, hindi na lalabas. Hindi na lalabas. Kailangan mo talagang ihatid to. Si madam bro, yung 800 niya, pinasok niya dito. Kailangan mo talagang ihatid bro, malayo to. Hindi na lalabas. Yan. Doon ka naman sa taas bro, umaya bro kasi putik yan sa baba eh. Maputik. Yan yung malataas eh, tatapos sa taas ka taas. Taas. Naman sa baba kasi maputik yan. Dito dito. Dito na. Yan. Tapos doon ka sa taas ka, buka sa baba. Maputik yan, maputik. Lulubog kayo dyan. Dami ko sa'yo. Pag itong ano, hindi ko na iyan. Ha? Hindi ko na iyan. Yatid mo kasi ano. Ito sayang yung ano. Sayang yung, masanay ka rin bro, masanay ka rin bro. Sa umpisa, sabi mo talaga hindi mo yatid, pero makasanay ka rin. Ay, saan dito palabas? Dito pa rin sa atin, kanina ha. Balik ka ha. Ito yung dulo ng bulag. Dulo ng bulag to. Ang number to? Terika, yung ngayon 557. Ito yung dulo nila, yung dulo to dulo. Ito yung bye-bye is po lang. Yan yung bahay niya. Dito na.